Mayapayabak po kaya kayungan. Siklod tamo po para kay Horacio Emperata laban king COVID-19. Kilagyo ng ipa poning anak, ang poning banal ay espiritu. Itamangan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Amin ang milaring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingini kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at yat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo ring taong miditukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ng kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayat na sanang malalagwa, ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang lanangkang kapainawan, detang miyangon nabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabol at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami, king pamagbayong biye at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulonan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Luklok tampo. At yuta na po king katlong aldo ning kaya katapong
pamagsadya, para king kapiyasan ng naman na Birhen del Carmen. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapagnasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po din kaya katamong sponsors, the Sister Nida Villegas, Sister Camercita Aguas, Sister Tess General, Sister Erlida Canlas, Sister Milagros Nagit, Sister Perlita Reyes, Sister Marlene Calilong, Sister Miriam Gonzalez, Sister Norma Aguas, Sister Edna Villamor, Sister Elvira Macabali, Sister Patricia Cuerdo, at Sister Catalina Galura. Kapasalamatan da naman di Mayor Teddy and Mrs. Febari Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Ditz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnyo, Romeo Marin, Christine Joy, Gino Ray, Zane Gray Cruz. Para king malalagwang kapaldanan dari, Remy G. Mateo, Angel Pajardo, Angelina Lising, Crismel de Yalca, Josephine Lorenzo, Siana Bien Lising, at Raymond Espino. Para king lananggang kapainawaning kaladwa dari, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Josepina, Gregorio, Lisel, Jesus, Jimmy, Micaela, kinkayang 9 days, Luz, kinkayang 40 days, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatapot makiabik in dalit apamklat. Kinaginingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugodan ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan. Mamaya payaba, kay po. Sita na kay ang pangadlo at tauling aldo pamagsadyata mo para king piyesta ng apong maming Induning del Carmen. Nga batang abebengga, matampangganap kaniting
Panala pamitipon, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa ilulus na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoong Jesus, dinatangka, ban pakikasundo mo kami, king metong at king impa, Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, pakayapan mo yung sugat ng pamikasala at pamisagsagan. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, mamilatan ka para kaya kami king impa, Ginoo pakalulu. Ang Diyos, sa may paintutu, pakaluluan na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, Diyos ning pakalulu. Baligdan mo kay mit mong ganaka, king keking kasakitan. Dinan mo king kapainawan, king keking pupusanan. At pasignangan mo kay kaming kasalpantianan, ban parati kay ating tiwala at kapanaligan, king pamalingat mo bilang kay kaming impa. Itihadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Kanita muring panahon na ito, may sakit yo, yaring Ezekiel, at digsu niya mete. Delawaneng propeta Isayas, anak ng Amos, at nganak kayo. Sasabyan na kaya kaning Ginoo, king ayusan mo na, ing sabla, uling yan ako mipaldan. Isadya mo na, ing sarili mo, king kamatayan. Minarapyo Ezekiel, king pader, at menalangin niyo, nga na, o Ginoo, emo sana kakalingwan, king silwanda ka, king mitmong katapatan, at kalausan na lub. King paratik kong magkapilit, daptan itang burimong parapat kanako. At menangis siyang
kapayit-paytan. Inutos na kanita ning Ginoo kang Isayas, king magbalik ya kang Ezekia, at sabyanak kaya inganti kaniti. Ako, ing Ginoo, ing Diyos na ning pipumpuna ng David, dimdam ko ing panalangin mo, at ikit ko ing luamong tinulo. Paintulutan da ka, mabye kilob na ning 15 banwa. Iligtas da ka, at iting syudad ning Jerusalem, kingari na ning Assyria. Isundo ko ing pamaglualo ko kaniting syudad. Sinabi ng Isayas, kingari, king patapal ning dikdik abungang igera, ing kayang tigsa at mipaldan niya. Kanita kitang nang hari, nanong katunayan ni ngaybe mo, king ako malyari ko pang milub king templo ning Ginoo. Nga nang may kibat Isayas, di nanda kang tanda ning Ginoo, ban patutuan king tuparana ing pangako na, king instrumentong panyukad oras, ape pagawa ng ngaring ngahas. Paurunganing balita ning Ginoo, ing anino na. At migbalik yang nga pulong balita, ing anino na ning panyukad oras. Amano ning Ginoo. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, eko mate. Balako lungob na ko, king kayarian daring mete, at eko na mibawi, dipat ning tiyoko pa, king kalibot ning biye. Balako keting yato, manuknangan daring mabiye, eko na malyaring ngakit pa, ing Ginoo, o ing nino pang taong mabibiye. May patlod ing kakong biye, at miyangganan, miyari na ing toldang bigbagda, anti ing imalan, at gabakan dang leko, ing pipanamblan. Ginoo, miyako para keka, at bukod keka, uluan mo ko, at pabustan mong miyako. Amano ning Ginoo, mabiya at darapat, balo ng panuyatan, pati na ing lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king mahipabalita, agpangkang San Mateo.
Misan aldoning Sabat, maglakad Jesus, busal ning asikan trigo. May ranap na rin kayang alagad, inyamig mula lang menakdot tinalagi trigo, at sakaragigutan. Inyang ikiday tiring pareseo, ngara kang Jesus. Alben mo yung daraptan daring kaya kang alagad. Yan, babawal ni katang batas kingaldoning Sabat. Nga na may kibat Jesus. Pawariya ba sa hindi pata ng David, inyang ya ang ponding kayabe na may ranop la. Dinubya king balening Diyos, at siyang ponding kayabe na may nganlaking tinape, ami daon king Diyos. Labag king batas, ing mangan king tinape ita, uling bukod mong ding saserdoti, ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. Mo naman wariya ba sa aking batas ng Moises, king nengaldoning Sabat, ding saserdoti king templo, latutupad king kautusan tungkol king Sabat. Makanyan man, alalang pakibatan. Ngini, sasabihin ko kayo, at yuketing meto nga lalong marangal kay sa aking templo. Nung tunay nga intindihan, ing kalamnan, darating amano. Pakalulu, ing burigo, aliwaring ayin sakripisyo. Ila sana inatulan ding alang kasalanan. Huling ingal doning Sabat, at yuking lalan ng upaya, ning anak, ning tao. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapag meron po akong naririnig na sinasabi niya, cancer survivor, ilang years na po? 10 years na ako among na cancer-free. Salamat sa Diyos na pag ganyan. No? Kaya yung iba po, kikita mo, naka-wheelchair dahil na-stroke. Ilang years ka na pong naka-wheelchair. Sa awa ng Panginoon, na-stroke ako. 15 years na ngayon. Pero salamat, buhay pa rin ako. Yung iba naman po, na-aksidente. Kung titignan mo yung kanyang sasakyan, dapat tigok ang driver. Pero buhay. Kaya yung na-aksidente, kahit na hospital, kahit nabugbog, kahit nasugatan, kahit may napilay, mag-aalay pa rin ng misa, nagpapasalamat. Kasi nalampasan niya. Nakaraos, hindi nakaraos. Nakaligtas pa rin siya sa nakaumang nakamatayan para sa kanya. Well, ito pong ating unang pagbasa. Sa Ezekiel, ito parang mukhang nakataning na at mamamatay sa kanyang sakit. Pero tulad natin siya, itong si Haring Ezekiel, kasi pag tayo namamatay at malapit na at matindi ang ating sakit, wala iba tayong dinadasal kundi, Panginoon, iligtas mo ko. Panginoon, sagipin mo ko. Panginoon, pagalingin mo po ako. Panginoon, pahabaan mo pa po ang aking buhay. At mabait ang Diyos kay Ezekiel. May awa ang Diyos kay Ezekiel. At mahal naman ng Diyos si Ezekiel. Kaya binig siya ng extension. Binigyan pa raw siya ng 15 years. At 15 years is still 15 years. Mahaba pa rin po yan. Marami ka pang magagawa. And yet, pag gano'n, anong gagawin mo sa 15 years? Anong gagawin mo sa 15 years? At siyempre para sa atin, saan mo ba bubuhayin? Ano bang buhay ang ipapamalas sa loob ng 15 years? Siyempre si Ezekiel po para sa kanya, paglilingkod sa Diyos. Ang kalooban, ang kagustuhan ng Diyos, ang kanyang atupagin. The affairs of the Creator would be His most concern in life. Kaya siguro dapat ganun po din po tayo. Ang buhay natin
Saan ba natin ito dapat itutok para ito'y maging makabuluhan o may kahulugan? Para sa atin po, masasayang lang ang buhay kung gagamitin lang natin to sa karangyaan, sa pagpapasarap, sa kamunduhan. Pero nagiging mahulugan kung ito'y handog at alay at ganap na paglilingkod sa Diyos. Kaya sa ating pong ebanghelyo, ito yung nilalaman niya sa ating ebanghelyo ngayon. Sabi ng Panginoon sa kanyang mga inaaralan dito, sabi niya, ang aking gusto ay awa, hindi sakripisyo. Ang aking gusto ay awa, hindi yung mga hinahandog na sakripisyo sa altar. Na para bagang dito tayo tinuturo ng Panginoon kung saan natin dapat itutok ang buhay natin. At ito, hindi lang yung mga buhay rituals. Kasi ang sakripisyo dito, tinuturo, ang pinupunto ay mga rituals. Kasi mga Hudyo, maraming rituals. Maraming mga ginawang batas na parang ito'y pang-religion. No? So, paghugas ng kamay. Marami silang ganyan. Para sa kanila yan ay konektado sa kanilang pananampalataya. Konektado sa kanilang kaligtasan. Paghugas ng kamay, bawal magtrabaho pag Sabbath day. Marami pong ganyan. At tayo rin ay ganyan mga Katoliko Yan ang isang problema natin. Maraming Katoliko, very ritualistic. Nagsisimba, palasimba, kaya nagpupursisyon, nagro-rosaryo, dinadamitan yung mga santo at mga santa. Pero ang sama-sama ng ugali, may debosyon sa mga santo, dadamitan ng maganda, pero walang awa at puso para sa kanilang kapwa. Dito nga lang po sa ating parokya, talagang hindi ko maikonekta. Kung bakit mas binibigyan ng halaga yan. Pagpapadamit kay Santa Monica, pag-aawayan yung kulay puti at itim. Tapos yung mga nakaputi, pag dinamitan mo ng itim, mumurahin ka, aawayin ka. Pati yung pare, aawayin ka. Hindi ko maintindihan yan. Bakit ganyan? Rituals yan. Mas mahalaga yung pagmamahal at awa. Ito yung pinupunta ng Panginoon sa ating ebanghelyo. Kasi naman, ang Diyos, ganon. He is full of love, mercy, and compassion. He will despise burnt offerings, but He would accept the expression of love, mercy, and compassion. Kaya yung dadamitan mo si Santa Monica ng itim, ang sama-sama naman ang tabas ng iyong dila sa iba. Hindi naman sa tinatanggal ng Diyos ito yung rituals, kundi dapat alam natin ang pinakalaman, sentro ng ating ritual. At yan ay ang pagmamahal. Pagmamahal ng Diyos, ang awa ng Diyos. God is compassionate, at yan din ang gusto niyang gawin natin. Kasi like it or not, hihingi tayo ng awa sa Kanya. Paano ba bakit pa mag-aalay na ganyan? Hindi ba yan rin ng paghingi ng awa sa Kanya? Di ba pag yung mga Kapampangan, menuno. Kasi po ako noon nung tawa sa akin, sabi nila ako hindi ko alam sa Tagalog yun
mayroon akong natapakan o may anumang nadisgrasyang lamang lupa. Kaya para mawala yung aking sakit, kasi nga parang pinarusahan ako, anong gagawin? Mag-aalay. Para ano? Ang alay, to appease their emotions. Para patawarin ako, maawa sila. Ganon din po yung mga pag-aalay natin ganyan. Parang humingi natin ang awa at pagmamahal ng Diyos. Hindi ba? Yun naman ang alay ng Panginoon sa krus. Kaya ginawa niya yun inihandog niya ang kanyang sarili para maawa ang Diyos sa atin at patawarin tayo. Siyang maging handog para matubos tayo sa parusang dapat sa atin, sa kaparusahan. So, ito po yung pinakalaman. No? Kaya, minsan po nasabi ko sa inyo, anong mukhang iharap natin sa Diyos kung hihingi tayo ng tawad at awa sa Kanya, samantalang antigas-tigas ng puso natin. Anong iharap mo sa Diyos? Hingi ka ng awa, tapos ikaw hindi ka marunong magpatawad. Hindi ka marunong maawa. Doon siguro ang impyerno. Kahit madalang kung sabihin ng impyerno, doon siguro ang impyerno. Yung hinihingi mo, hindi mo namang ginagawa. Kaya ito po, sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang ating pag-isipan. Mas kinagagalak ng Diyos, nang kami natin ang pinakalaman ng ating pagkaugnay sa Kanya, ang pagmamahal, ang awa, love, mercy, and compassion. Kung paano niyang pinapadama sa atin yung pagmamahal na yan, yung awang yan, yan din dapat ang mauna at mangibabaw sa ating buhay. Higit pa sa anumang ritual. Dahil yan, ang mas kikagalak niyang handog at alay natin sa Kanya. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painting mga kahilingan. Tayong lahat na pinakitaan at pinadamahan ng Panginoong Diyos ng Kanyang awa at pagmamahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para King Santa Iglesia, lingapan niya sana ang kabilugan at tao. Emo king kayang kaladwa, nune pati na yung kayang katawan, abinyena naman ng Diyos, king tao. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ding bansa, lingunan da sanang masalese, ing kalusugan, daring tao bilang metong karing mani mo narang katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kayanakan, ero sana abuswan ding karelang katawan, kapamilataning kakulangan, pamanudtod. Pamanyubok karing makabawal a panulo, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit, amalyaring iwasan at aliwapa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan makatipon keti, adwanta sa aking Ginoo, ding kaya katamong katawan at ding sablarang pangimot, banong agamit para king kayang ikaligaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Yeni, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, darami lakeka, ring katawan may kaladwa. Agamit milasana agpang king kaburian mo at king kekang ikaligaya. Itiadon mi king lagyo ng Jesucristong ginumi, ang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Pangkapanasan ni Dinulong Daon Gamat mo. Ikapulit kaligayan ng kaya lagi. Hindi katami kasaplala at magilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo reting ayin, adaraon mi kaya ka, king kasal pantiyanan, at busa mong yung kasakitan na bibit-bitan ming mit mong lugod, maging metong yang sakripisyo, ning kapurian king kaya kang ligaya, iti ngan adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuman tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yu, pasalamatan tayong ginu a Diyos tama. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa Diyos king alangang lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dari sa lugod pag masusyaming kayang kamatayan, king mabiye kasal pantiyan papasyag ming kayang pangasubing mebye, king ganapakapanaligan panayin ming panyatang ng mitmong kaligayan. Urinita kaberi sa blangkoro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Sana
Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ratingayong king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sinabinyen ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kalis, pasbayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kanin kayong disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itingin kalis, ka na akong daya. Hing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, hing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, hing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Apang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan me o ipa, hing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatad ming Pepa Inawan at maninayang sabing miye, lana di Gregorio, Josefina at Dizel. Ading alapang miyang mo na biye, tanggapan mo sana, kay maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya lang hangga, ban kaya ba ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purienta kat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupaing tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurienta kat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan tala pangabo sa mibuking banan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin.
Igapos mo kami o Ginoo kisab ng marok. Malugod mong pagkalubing kapayaban king panawon mi, ban king kasawpanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambiyan ay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ni Ginoo, ang tabi sana kapilan man kaya kayo. At may kakapatid, may pupagayin tamang ining kapayapan kaya kayo. Malugod at maganakat ang Ginoo, ing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato. Nantang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kera. Dapat check kasmi nga mana mo, tumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ang tinaning binayo mo kami at pepasiglangan kayong banal mong kalam. So paon mo kayong marapit mong tetagan karing kasakitan ng paintungol at mo niya lalong maragulasi ka ng loob karing kayong kapatad kayong kasalukuyan dang pamangailangan. Itiadon mi kayong kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu ingib pa ang poning anak, ang poning banal espiritu. May harining kapag masusyan tamo, may tanangin luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras. Gandang araw, marami pong salamat.